Amazing day mga ka-JMC, and so good morning po, no? So meron naman tayong bagong order dito sa atin sa TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol. Actually ito po ay second order ni Boss Linumar ng biliran. Ayan, so ito po boss, unang order na yung Toxic R-Type disc brake. Ngayon naman ito Promax PM17 27.5. So maraming salamat sir sa tiwala sa JMC Bike Shop Bicol. Ayan, so sa mga gusto rin mag-order, ayan, so order nyo lang po. Ship nationwide ako kahit saan sulok ng Pilipinas. Search nyo lang po yung shop ko sa TikTok, JMC Bike Shop Bicol. Luzon, Visayas, Mindanao, no? So marami po ako naka-display dyan na bike na pwede nyong pagpilian. Okay, so pisa na natin, bike check itong order ni Boss Linumar ng biliran. Okay, so pero bago ang lahat, please like and subscribe my YouTube channel, JMC Bike Check, para updated kayo sa mga bagong parating tsaka bagong update dito sa JMC Bikes Bicol. Okay, amazing day, no? Sir Linumar Nieras ng biliran. Bali, ito na po yung second order mo, Promax PM17 29er. Bali, ito po ay naka 1x, 8-speed L2A3 mechanical disc brake, alloy stem, alloy frame. Ayan, may lockout fork, quick release yung kanyang nahang-gulong, ganun din sa likod, naka disc brake mechanical. Okay, ito po ay 1x, crank bottom bracket is still bearing, L2A3 din po yung kanyang RD 8-speed na sprocket na thread type, yung Promax. Okay, so yan po yung mismong combination niya, no? Red. Ayan, quick release seat post, adjustable. Ito po yung stock pedal niya, saddle. Okay, so dito sa kabila, papakita ko na rin sa iyo. Yan ay good condition, no? So walang gas-gas or any dent sa kanyang frame. Okay, so mamaya po, no, mag-update po ako sa iyo pag yan ay naka-condition na or nakatono. So tinotono po yan bago ko i-ship or checking mismo yung mismong pyesa niya para sure po tayong working po lahat. Okay? So mamaya po mag-update ako regarding dito. Yeah, thank you po and God bless. Okay, amazing day Sir Linumar Nieras, no, ng biliran. Bali, ito na yung order mo. So ngayon pala ipapakita ko po sa iyo na yun ay kinaka-condition na or naka-tune up. So bago ko po siya i-ship, no, sa inyo. So unahin ko dito sa kanyang sprocket. Tawala na po yan. Okay, accurate yung brake sa likod. Bali dito po ay naka 1x, so wala naman po i-ship dito. Ayan po yung bikes nyo, Promax PM17, no? So, sa mga gusto din mag-avail, ayan po, pwede po kayo mag-check out sa ating TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol. Ship nationwide ako, no, kahit saan sulok ng Pilipinas. Ngayon itong order ni Boss Linumar, no? Second order na po ito dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Sir, mamaya po mag-update ako sa iyo pag yan ay nakabalot na yung mismong frame para maiwasan yung gas-gas. Okay, second video po ako dito. Amazing day, Sir Linumar Nieras ng biliran. Bali, ito na po yung order mo, Promax VM17 mountain bike size 29. Okay, so kung mapapansin niyo po, no, nakabalot na po yung mismong frame niya para maiwasan yung gas-gas habang naka-ship, no, papunta sa inyo. Ayan, nilagyan ko po ng karton para doon sa rotor, hindi ko mas gas dito. Okay, so yan po. So bali, mga i-remove ko lang po dito sir, yung ikakabit nyo, seat post, pedal, handlebar, saka unahang gulong. Yan lang na naman po yung mga ikakabit nyo. Okay, so maraming salamat po sa tiwala. Second order ni Boss Linumar natin ng biliran dito sa JMC Bikes Bicol. Sa mga gusto rin mag-avail, ayan, marami pa po kayong pagpipili ang mga bisikleta dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, nag-ship nationwide kami kahit saan sulok ng Pilipinas. Okay, thank you and God bless. Bali sir, mamaya po mag-update ako sa iyo pag yan ay ka-remove na yung mga parts. Boss Linumar, bali ito na yung order mo. Ayan, so bali ni-remove ko na po yung ibang parts.
para mapak ko ng maayos, no. Bali yung mga tatanggalin, ang tinanggal ko, ayan, so unahang gulong, seat post, pedal, skiwer para dito ko na nilagay. Tapos handlebar, yung brake nya. Okay, yan na lang naman mga ikakabit nyo po. Bali seat post, quick release naman, yung pedal, handlebar, tsaka unahang gulong. Okay, so ayan po, mamaya po mag-update ako pag yan ay nakapak. Sa Linamar, bali ito na po yung order mo. And so bali naka-remove po yung kanyang unahang gulong. Yan, handlebar, seat post, pedal, yung skiwer niya sa unahang gulong. Okay, so para maiwasan na rin po yung gas-gas habang nakaship papunta sa inyo, tapos may karton dyan para dun sa roto. Hindi ko mas gas sa mismong frame. Yan, okay. So dito po, so RD nyo, may protection naman yan. Bali mamaya po, no, so papalutin ko na po yan ng karton, tapos bubble wrap, and dito na rin po so freebies nya. Okay, so mamaya po mag-update ako pag nakabalot. Posit na po yung order mo. Ayan, so nakabalot na po ng karton, bubble wrap, tapos ka-plastic. So mamaya po babalutan ko pa po yan ng bubble wrap ulit as fragile. Okay, so mamaya po naka JNT na yan, sir. Amazing day mga JMC. Okay, so ito na po yung order mo, boss. Linamar Neras ng San Isidro, Biliran. Ayan, Promax PM17. Okay, so yan po ang papansin nyo, nakabalot na po yan ng karton, foam, tapos bubble wrap. Dito naman sa labas, bubble wrap po ulit, tapos fragile. Okay, sa mga gusto mag-order, ayan, so pwede po kayo mag-order sa ating TikTok shop, dyan sa Bike Shop Bicol. Search nyo lang po yung shop ko. Ayan, nag-ship nationwide po ako kahit saan sulok ng Pilipinas. Ayan po yung mga sample ng mga bikes na available po dito sa atin. Ayan, so marami po kayong pagpipilian. Okay, so ito sir, Linamar, no? So mamaya po, i-drop off ko na po ito kay JNT. So tapos wait nyo na lang po ito, 5 to 7 days darating na po itong order mo. Thank you po and God bless.